Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGC. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Hello, good morning, TG Home Builders po. Video Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Sa milky ng batang 90s, naranating ng itrahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mula pa Oktubre nung nakarang taon, nagsimula na po akong mamasyal sa buong lalawigan ng Pangasinan. At ngayon po, napuntahan ko na ang mahigit sa 1,000 mga barangay sa atin pong lalawigan. Ano ang aking naging obserbasyon? Napakarami pala sa ating mga kababayan ang naghihirap. Ngunit ano ang solusyon? Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho. Trabaho ang susi
para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Nagtayo po tayo ng isang economic zone. Nakapag-imbita po tayo ng isa sa pinakamalaking kumpanya mula po sa Japan. At ito ay nakapagdulot ng 10,000 trabaho. Gagawin din po natin yan sa buong lalawigan ng Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Para po sa loob ng 5 taon, ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Hindi ito pangako. Ito po ang aking trabaho. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita,
latest updates at kulitan tuwing umaga. Ayan, thank God it's Friday! Yes! Ayan, naabot na naman natin ang huling araw ngayong linggo. Yes. Pero hindi pa naman tapos ang ating linggo nang hindi nakukumpleto na hindi kayo nanonood ng Morning Balitaktakan. Nandito na naman ang inyong dynamic ano ba? Trio pa or duo? rin. Trio pa Ayan. rin. Hindi ko nga alam kung saan pumunta yung isa eh. Pero Secret. ayan, makakasama nyo muna kaming dalawa ni Ma'am Shaki dito sa inyong favorite na morning show. At makakasama nyo naman ang inyong gentle giant, Charles Limon. Certainly a gentle morning and a gentle Friday to everyone. Ako, excited ako mag-weekend. Bakit ba? Oh, saan ka ba pupunta? Feeling ko ngayon lang ako ulit makakapagpahinga over the past weeks. Oh. And I hope kayo din, to our morning barkada, I hope you're looking forward for a good weekend. Makakasama nyo ang Ma'am Shi na ilaw kasi may petroleum sa noo ko. Ma'am Shi Sheki. Oo. And maya-maya lamang makakasama natin ang napakaliit. Yan. Pero napakakulit din talaga. Virtually kasi nasa daw siya. Nasa United US. States daw siya. Paano nakapunta yun sa US? Oo. Walang passport Walang yun. passport yun eh. Oo, kaya mapapanood nyo ang kakulitan, katsikahan namin every morning. Either you're using a smart digital TV na you can use your digiboxes, hanapin nyo lang kami via the Highland TV channel. And pag free TV naman at antena ang gamit, alam nyo, you can just pihitin lang natin ang mga antena at makukuha ang tamang signal. Still, the Highland TV channel, yours truly. Yan, tamang-tama. And also, you can also stream us live sa Facebook Live. Or kung hindi naman, pwede kayong tumutok sa YouTube channel namin at RNG Luzon. And also, like and share na din po ang aming Twitter at also Instagram and TikTok na din. Yan, umuunlad tayo. Kaya naman kung gusto nyo may imarites dyan, pwede po kayong pumunta doon at isabihin ang inyong mga saloobin dito po sa RNG Luzon. At upang ating simulan ang ating umagang ito, atin munang alamin ang latest weather update ngayong umaga. Ang pinakamababang temperaturang naitala kanina dito sa Baguio City, mga kabalitaktakan, 15.4 degrees Celsius, habang inasa naman itong tataas mamayang hapon sa 24.3 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang alas 5:47 ng umaga. Paaga ng paaga. Ayan. At inaasahan naman itong lulubog mamayang alas 6:08 ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po na binabantayan natin ang itong low pressure area dito po sa parte po ng Visayas at saka Mindanao. So expected pa rin po ang pag-uulan na mararanasan dyan po sa katimugang bahagi ng ating bansa, at tuloy-tuloy din po ang monitoring na itong ng Pag-asa dito po sa papasok na bagyo, pero inaasang papasok to by Monday. So confirm na ng Pag-asa po na by Monday papasok po siya sa Philippine Area of Responsibility, at yun sa ngayon po nananatili pa rin ng kategory nito na tropical depression. Kapag tropical depression, this is the lowest form ng bagyo. Ng bagyo. Kasi Considered kapag na. LPA pa lang siya, hindi pa siya nabubuo bilang bagyo. So Naku. level 1, parang alert level. One Parang pa 1. Ayun, oo. Ganon. So dito sa Cordillera naman at sa Northern Luzon, nagdala ka ba ng payo? Hindi. Oh, naku. Buong araw pa ako nasa labas. Kasi asahan pa rin po ang maulan na panahon natin dito po sa Northern Luzon, dahil pa rin po sa shear line. Ito yung nagsasalubong yung hangin mula sa Hilaga at itong mainit na hangin naman mula dito sa Pacific Ocean. So kapag nagmix yon, condensation
will occur at pag-uulan. Pag-uulan, ang ano niya, ang pinakabunga ng Oo. pagmamahalan nilang dalawa. Oo, yun Di ba? nga eh. Remember, merong mga ganong Oo, bagyo na diba? tatlo sila, di ba? Para ano to, mahal The naman. legal Oo. Ganon. Parang ganon yung storya. Bakit ka natatawa? Wala. Oo. Wala. Tatahimik na lang ako. Okay. And of course, dala-dala ng payong morning barkada. Tama. This weekend, kung ano man yung lakad natin, just be prepared. Malay natin, biglang umulan, biglang ano. And the thing is that, ayun, nasa gamit ko na naman yan eh. Kasi bibilang, lulukin mo lang yan. yun eh. Sorry na. And ano nga, yun nga, para lang alam natin, we're ready and there are quality products pa rin available by POW na talagang panglaban natin sa pabago-bagong panahon. They have food supplement, they have also Bioclone, di ba? Bioclone. And yung mga nag-travel, yung isa nga doon, pumunta sa USA. Alam kong Oo. ginamit niya yung POW. Yung Merong isang sama ng product. loob talaga, no? So, yung POW, ano na yun, POW Essential. Malamig-lamig yun eh. Oo. Para sa mga nahihilo. Kasi hilong-hilo yung batang Hilong-hilo yan eh. yun. Makuhiluhin yan. Mahilo-hilo. Oo. Pero hindi tayo mahihilo worldwide, Charles. Kasi, and to our morning barkada, because it's a good news for 2 consecutive Uy, weeks na. bakit? Globally, Ano meron? the number of COVID-19 has been declining. Oh. Yan. So talagang bumaba na siya at 16% na decline over the past 2 weeks. Nakita Oo. natin that there is lesser new COVID cases as well. And WHO said that it was also tracking an Omicron variant Ayan. that is a recombination of 2 versions, BA.1 and BA.2, Oo. which was first detected in Britain pala. Oo. Now, kahit na bumaba pa rin ang ating global COVID-19 cases globally, Oo. just the agency still continuously warn countries not to drop their COVID-19 protocols too quickly and predicted that future variants could spread easily if surveillance and testing systems are shelved. So, again, don't be so complacent. Although Oo. China right now is Medyo problemado medyo sila. problematic. Pero kabsata, I read that over the 90,000 cases nila existing from the time that they got, Oo. no death. Walang namatay. Walang casualty talaga. Oh. Because they have implemented talaga a zero, a strict protocol pagdating sa COVID-19. So I think it's working naman. Yun nga lang, gradually lang, pa isa-isa. Gradually. Diba? Oo, yun nga yung problema eh. Pero yung isa sa mga issue, kasi nanonood din ako ng balita kagabi, isa sa mga issue ng mga nasa quarantine, yung hindi maayos na food delivery service. So, yun yung tinitignan ngayon ng gobyerno at iba't ibang company dyan po sa China, dyan po sa syudad ng Shanghai. Kasi doon Oo, yung maraming yes. nagkwan yung pagsasaayos ng food delivery system nila. Kasi yun nga, yung may kulang or hindi maayos yung pagka-deliver, yun. Pero mga minor lang naman to ng mga problema eh. Oo, Pero worldwide sa US, I think tumataas ngayon ang Yes. syudad ng New York. Oo, ang New York. Kasi ang dami din talaga. It's Oo. the big apple, sabi nga nila. Big which is, melting pot. Oo, yun siya. Kung baga compared dito, Baguio City siya. Kasi talagang sobrang Maliit laki. lang. Oo. And that also in connection to that, here in the Philippines naman, IATF is now allowing a rapid test, antigen rapid test as an entry requirement sa pagpasok dito sa Philippines, as long as the one who had the requirement taken is an administered and certified by a healthcare professional in either laboratory, clinic, pharmacy, or other similar establishments. And the IATF also approved the acceptance and recognition of the national COVID-19 vaccination certificates of Bangladesh, Mexico, Panama, and Slovak Republic for the purpose of arrival quarantine protocols, as well as the international or intra-zonal movement. This is in addition to other countries or territories and jurisdictions whose proof of vaccination the ITF has already approved for recognition in the Philippines, and without prejudice to such other proof,
of vaccination approved by the IATF for all inbound travelers. So parami na, nagbubukas na talaga ang turismo for everyone, not just here in the Philippines, but we're accepting international travel talaga. And talagang makikita natin that it has slowly, kasi nakita ko rin that because of tourism, there are chances na mabubuhay ang economy natin. They say that it is the answer to some of the prayers in the economic sector. Kaya thank you for giving us an advantage when it comes to this. And tama naman, as long as fully vaccinated naman. Balik normal na talaga. Oo. Kasi nga din naman, after 2 years na ba? Although, parang nagtra-transition na nga tayo from the old normal to the new normal, di ba? From pandemic to post-pandemic. Yan, dyan tayo babangon Pero, yun nga po, dahil din po sa pagkadiskubre ng bagong variant na Omicron XE, tiniyak po ni Health Secretary Francisco Duque III na handa po ang ating bansa sa anumang pagsipa ulit ng mga kaso dito po sa bagong Omicron na to. So, yun nga po, tiniyak po ni Secretary Joey Concepcion, Presidential Advisor to the Entrepreneurship, na hindi na po kailangang i-impose ang travel ban mula sa mga bansang merong kaso ng Omicron. Kasi sa UK, 700 na additional na cases of Omicron XE. Naku. And then dito sa Thailand, malapit lang Thailand, di ba? Malapit lang. Isang bangka lang. Charot. Diba? Isang bangka, diba? Isang bangka Or lang. isang tuktok. Isang tuktok, pwede. Yan. Meron na din po silang confirmed na kaso. Pero yun nga po, tuloy-tuloy din naman ang pagbabantay po ng Philippine Genome Center ukol po sa mga kaso na naitatala ng COVID-19 dito sa bansa. Kasi dito parang 2,000 a day na lang, or parang bumaba na rin I'm not into numbers, pero all-time low sa ngayon yung kasong naitatala natin ng COVID-19 dito po sa ating bansa. Pero yung problema natin, kasi looking into the yung behavior ni Omicron, last January, we experienced a surge. Ngayon, ang katanungan, all of us were vaccinated. Bakit mayroon pa ring mga breakthrough infection? Exactly. Bakit meron pa rin? Well, in fact, sabi nga natin kahapon, there's already 66.2 million na fully vaccinated na. Pero yun nga lang, hindi natin pa rin alam kasi yung parameter ng fully vaccinated kung kasama yung booster doon. Kasi naalala mo, sinabi mo na not all Filipinos wanted to get their booster shot. Kaya dami nating excess na vaccine. So, maybe they could consider. And ito pa yung sinabi, naalala ko yung sinabi mo kanina na yun nga, ayun pala, yung naalala mo yung sinabi mo na baka tumaas yung cases after the election. Diba? Yes, kasi because of the crowdsourcing activity na mga ginagawa ng ibang candidates. So, just be careful to everyone pa rin. Kung magjo-join man tayo dyan, we have the freedom of expression of our candidates, kung sino man sila. However, ingat-ingat pa rin tayo. Kasi diba ang dami? Oo, ang dami nakakatakot din. Kasi meron yung mga kababayan natin, especially here in Baguio, meron yung mga tao na ayaw nilang nakikisiksik sa mga lugar na matao. Kasi napansin ko yan kapag may mga kumpulan na ng tao, lahat na ng tao, lumalayo or they choose to distance themselves. Parang dito lang ata sa Baguio. Sa baba, wala na Wala na dito talaga. Exact talaga. Pero, alam ko, miss na nating mag-travel. Miss na nating pumunta kung saan-saan. Mamaya, makikabalita tayo kung nasaan ang ating in-house minion. And bago tayo pumunta dyan, an exciting activity for this week. And habang di pa bumubuhos ang ulan, you can get into trail running. Alam niyo ba, Morning Barkada, that there is an average of 450 calories per day. Ang mawawala nyo pag isang kanin yun. Pwede. Yun. And pwede siyang 450 calories per day ang malulus nyo for trail running. Malay nyo, it could be a next activity or a next sports na pwede nyong gawin this weekend. Now, let's see this. Running will lead you to a healthy body. Kaya naman si Louie Ganayan, trail running kasama na sa kanyang lifestyle. Taong 2016, kanyang sinubukan ang trail running. At ngayon, iba't ibang trail running competition sa iba't ibang lugar sa Pilipinas ang kanya nang nalahukan. One of my friends invited me. That was 2016. Then it
21 kilometers na trail run here at Mount Ulap. So it was my first trail run. Nalaman namin na may trail running pala. It was more fun. It was more challenging. Tapos mas masaya. Hall of Famer at 3-year consecutive finisher siya sa Hardcore 100-mile trail running competition at 2019 finisher sa Sandugo 160km category. Miyembro din siya ng Team Pinikpikan, isang grupo ng trail runners na tubong Cordillera. Sa kanyang pangunguna, nag-oorganisa ang grupo ng mga lokal na trail running sa iba't ibang bahagi ng Cordillera. I'm one of the members of Team Pinikpikan Trail Runner. It also started 2016. So currently we have 40 members. We have HP by TP. It's highest point by Team Pinikpikan. It's a 50-kilometer race starting from La Trinidad going to Atos, Benguet. Most of the funds collected there, we donate it. So for example, may mapili kaming project na for school. We buy school supplies, we donate it for them. Dahil sa nais may bahagi ang kanyang passion sa trail running, kanyang itinayo ang Aid Station Cafe. Sa loob ng cafe, makikita ang mga medalya na kanyang nasungkit sa pagsali sa mga trail running competitions. Mayroon ding graph na nagpapakita ng distance at elevation ng ruta ng Hardcore 100-mile run. At race bibs na kanyang ginamit sa mga sinaliang race. Nakadisplay din ang mga larawan ng mga scenic spots na kanilang kinuhanan. Alok din nila ay mga pagkain tulad ng spicy glazed chicken, kamote fries, cake tubs, at ang kanilang original pastry na AS cream cheese bread na talaga namang nakakatakam. So itong spicy glazed chicken nila, actually yung order namin, talagang natakot ako kasi hindi ako mahilig sa spicy. Pero nung tinikman ko, like, andun yung spiciness niya, pero kasi nababalance out siya ng sweetness. Tapos, grabe, ang sarap. Kumakain naman na po ako ng kamote fries. Ang bago lang po talaga sa panlasa ko po ngayon, yung dip po nila. Kasi po, nung nalaman ko pong yung dip po nila, condensed milk, tapos mayonnaise. Parang nagulat ako kasi syempre yung mayonnaise, maasim, tapos yung condensed milk, matamis. Akala ko baka maglaban lang sila sa lasa. Pero nung natikman ko po, parang, perfect combination naman po pala sila. So, ito yung AS cream cheese nila. Kakaiba dito is yung fillings niya, which is the cream cheese na may dagdag na garlic. Na talaga namang the best yung pagka-mix sa kanila at nagpasarap dun sa lasa nila. Which makes it unique. Maaari ding gawing rest stop ang kanyang cafe ng mga trail runners na nasa lugar. Tulad na lamang ni Zach na isang trail runner. As a runner, nalaman ko dito na merong pagkainan. And also, I'm from here, La Trinidad. And nakikita ko na mayroong aid station, meron sa aid station. So, I try and nalaman ko na ako pa din pala na tumatakbo ang mayari. So, I tried having the coffee. Masarap naman, at least kompleto yung mga coffees nila, traditional. Si Annabelle naman, na dating trail runner, na-inspire ng cafe na muling balikan ang pagtakbo. Makikita natin dito sa menu, we have here carb loading, rice briefing, meal food, hydration, previous meal, which is really fit for us na mga fit, mga tumatakbo, nag-aspire na tumakbo ulit, kasi I used to run, and I really can run again, and inspired na rin ng Aid Station Cafe. May payo naman si Louie sa mga naisumubok ng trail running. Huwag kayong matakot, try nyo lang. Kasi yung iba parang natatakot i-try ang trail running kasi mahirap or hindi kayang tapusin. Pero once na i-start it, ang assurance ulit tuloy-tuloy na yan. Actually, it's addictive in a sense na ma-addict ka sa mga views, dun sa challenge ng trail running. Tapos, kauna magre-reklamo ka pa na ayaw mo. Pero once na you finish the race, you'll want more. Kaya in life, go fast enough to get there, but slow enough to see.
napakaganda ng Pangasinan. Pero, ilang bayan lang ang kilala. Pasikatin natin ang iba't ibang bayan. Paano? Gawin natin at itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway. Ayusin natin ang mga tourism facilities. Bigyan ng training ang mga manggagawa sa tourism sector. Bigyan ng insentibo ang mga investors. Bilyon-bilyong piso ang halaga ng turismo. Tunay nga na napakaganda ng Pangasinan. Kaya huwag nating sayangin ito. Hindi ito pangako. Ito ang trabaho ko. Ako po si Ramon Gico III. Kasama nyo sa pagtupad ng pangarap para sa maunlad na Pangasinan. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Ganito ang batas, dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Dahil sa Renewable Energy Law, may trabaho na ako sa ating bansa. Dahil sa ease of doing business at pagbilis ang pagkuha ng mga permit at nabawasan ng korupsyon sa gobyerno. Dahil sa Cooperative Code, bagong civil charter at Co-op Development Officers Act, lalo mumulad ang mga kubanti. Ganito dapat ang batas. Nagbibigay ng kabuhayan at pag-asa. Walang bola, walang pabongga. Yan ang tatak ni Nick Sudin, ang inyong trabahador ng Senado. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Probinsyano ako, party list. Number 25 sa inyong mga balota. Probinsyano ako. naman ngayong araw ay isa namang swimmer na may kakaibang ginawa for the sake of his love for sports. Kung bakit malalaman natin yan today, pero medyo bibigyan ko lang kayo ng hint dahil ang linangoy lang naman niya ay hindi normal na layo at hindi normal na lokasyon. Bakit kaya malalaman natin yan? Pero i-welcome muna natin si Mr. Bert Justin. Hey, what's up? Good morning mga Kabalitaktakan. I am Bert Justin and I am glad na I'm here na makausap niyo ako ngayon. Alright, Mr. Bert, for us to know you more, pwede po ba namin malaman kung kailan ka po nagsimulang lumangoy? I started nung elementary pa po ako. Since grade 5, nag-start na po ako mag-swim and then tuloy-tuloy na po yun hanggang ngayon.
So, I am 8 years consecutive Balarong Bicol qualifier, tayong Balarong Pambansa at Davao Tagum City last 2015. Ever since po talaga, nagsisim na po talaga ako. Maliit pa lang ako, bata pa lang. Talagang nagsisim ako kasi ang bahay po namin malapit lang po sa dagat. Almost 50 meter lang dagat na po. Kaya yun, nahasa and then talagang tinangkilig yung sports which is yung paglalangoy. And then yun, sa pagpapagal, tuloy-tuloy na hanggang sa nagbunga. Alright sir, mahirap po ba ang training? Especially po ngayong pandemic. Okay naman po. Kaso medyo mahirap lang kasi yun nga yung sa pag-aaral, pinagsasabay-sabay yung mga gawain sa bahay, training. Pero yung time management po, nakaset naman po. Every morning kapag halimbawa wala akong online class, nagte-training po ako. Depende po sa schedule ko. Pag minsan po, pag meron akong online class morning, hapon po ako nagte-training. Okay naman po so far, kayang-kaya naman po. And dito lang po kasi kami nagte-training sa sa dagat. Dito malapit sa amin, sa dagat lang po kasi kami talaga nagte-training. So, nag-trending po itong iyong pag-swimming, form of swimming mo po dito sa may Sorsogon. So, is this a part of your training, sir? Kasi nabalitaan namin na parang sobrang layo daw talaga ng iyong nilangoy. And open sea po ito dito sa Sorsogon. So, part po ba ito ng training, Sir Bert? Gawin ito as my personal best swim history, as my personal best swim history. So yun, and then sa tulong ng Lord napagtagumpayan, and hindi naging madali kasi nagkaroon ako ng mga challenges habang lumalangoy ako. It takes 3 hours and 38 minutes with a distance na 11,800 meters. Nagkaroon po ako ng sugat kasi medyo that time nung paglangoy ko po ay kaliliman na time, and then may medyo malapit lang sa dalampasigan kasi yung ruta ko po sinusunod ko. So yung plano po okay naman po lahat. If you will be given a chance, saan pa yung mga ocean or sea na gusto mong langoyin? So, open sea. Saan pa po ang mga gusto mo, sir? Ayun. Wala naman po ako ibang gustong ma-achieve kundi yung maging proud lang po sa akin yung family ko, and then ang friends ko. And then ginagawa ko po ito para sa kanila, and then also para sa Lord kasi sa inyo po kasi nanggagaling yung talentong ito. Sabi nga po sa Bible, in everything you do, acknowledge God. He will crown your efforts with success. Kaya, yun po. Alright, Sir Bert, ano pa po ang iyong mga mensahe sa iyong mga kapwa-atleta na talaga namang very porsigido pagdating dito sa pagmamahal ng kung ano-ano man pong mga sports? Ayun, message ko sa mga kapwa ko atleta, magpatuloy lang sa pag-ensayo. Bagamat mahirap, pero alam kong kakayanin natin ito, no? Sa paunti-unting paghihirap, alam ko sa bawat pawis, bawat pagpapagal, may kalakip itong gift or victory. Hindi ako naniniwala na every pagpapagal ay nasasayang lang. Kasi kanina nga nasabi ko, in everything you do, basta in-acknowledge mo ang Lord, He will crown your efforts with success kung tatagumpayin ka niya. So, lapit lang tayo sa Lord. Mag-pray tayo before and after training or competition, and then wag natin kalilimutan yung mga nasa likod natin, kung paano tayo nakaabot sa ganito, yung nag-build sa atin para maging mahusay tayong atleta. So wag natin silang kalimutan, especially our coach, trainers, chaperones, and lahat ng mga
teacher and sumusuporta sa ating friends, family. So, huwag natin silang kalilimutan. At patuloy lang tayo sa pag-aabot ng pangarap. And then, yun, sa mga manlalangoy dyan, sa mga swimmer dyan, kampay para sa tagumpay. At ayan nga po si Mr. Bert Justin, siya lang naman po ang lumangoy sa open sea ng halos ilang kilometro, no? And alam po natin na napakahirap nun, especially that pag open sea kasi, no, hindi mo kontrolado yung tubig na kung ano man yung, alam nyo yun, yung tatama sa inyong katawan, unlike sa mga training sa swimming pool na talagang alam mo na kung gaano kahaba yung kailangan mong langoyin. But then, for the love of sports and para nga po mas matrain daw ang kanyang sarili, pagdating sa paglalangoy, ito ay kanyang ginawa. Sana po na-inspire tayo ngayon sa kwento ni Mr. Bert Justin. Dito pa rin ibinida natin sa iba rin. Mamaya ano naman kaya ang pagchichikahan natin? Malalaman natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. I will fight for boosting of our tourism industry. Growth corridor independent. Programs for our education, employment, and sports development. Ang tao talagang maninindigan niya para sa kanyang kabuhayan at kinabukasan. Itultulo tayo iti panagmaymay sa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiglas for healthier Benguet. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Friday! At itutuloy lang muna natin ang nilaro natin kahapon dahil ang maliit na makulit ay wala ngayon. Siyang Nag-day off na siya. Oo, siya yung topic natin ngayon. O, sige nga. Sige nga. Defend yourself. Paano yan? Oo, sige nga. Kaya mo. Inaway talaga yan. So simulan na natin ang mga katanungan. Never have I ever. Eaten expired. Bakit naman yan? Obvious ba to? Bakit naman yan? Ako pa yung nagluto. Ay, sorry. I have. Ako pa yung nagluto. Sabi naman kasi nila, ang shelf life naman daw ng mga canned goods could extend for 30 days. Okay pa naman ako. Ikaw ba, Charles? Recent lang. Kailan nga yun? Hindi, yung kabahay ko kasi, bumili kami ng delata. Oo. Tapos nung pagdating namin sa bahay, tinanggal niya lahat ng label. Bakit mo tinanggal? Para kapag kakain tayo, it's a surprise. Ay, visit. Mga
yun? Magugulat kami na lang. Expired na pala. Tips lang sa mga nanay yung dyan. pisting kabahay ko dyan, alis ka na. Umalis ka na daw. Ayan, so tips sa ating mga nanay and everyone that is doing their shopping list, make sure that the expiration dates are also a little far behind. Kasi naman pwede naman tignan sa taas, di ba? Meron talaga. Ako lalo na pag to my kids, lalo na pag milk nila. At saka cereal, ganyan doon talaga ako talagang ako okay lang ako, kaya ng tiyan ko. Pero syempre sila, mom, she's there ha. Just be careful kung ano yung mga binibili natin. And ikaw din. Ayun. Careful tayo, no? Iwasan ang mga pisting kapitbahay. At makabahay. Ayan. Alright, next question. Never have I ever had braces. Si Charles, ata. Wala. No. Bakit ikaw? Hindi strict magulang mo? Hindi nila ako binabakuran. Hindi, actually strict sila. Strict sila. Pero hindi sa ganung pagbabakod. Meron nung elementary kami, di ba? Kasi ewan ko kung nauso to. Meron yung rubber na nilalagay. Hindi ko alam. Akala ko rubber band lang na pinaglalaruan. Yun pala, clinical. Hindi ko alam yung pangalan eh. Pero yung iwasan natin mga kabalitaktakan, yung magpapabrace ka, tapos ibibida mo sa mga kaibigan mo, yung inutang mong pinang-brace, hindi mo pa binayaran. Diba? Ayan, careful dyan. Kasi yung bata naman tayo, naglalagay tayo ng meron yung aluminum. Aluminum. Ano na yun? Yung mga bata tayo, diba? Foil ng pagkain. Baka yung brand eh. Baka sabi ko yung brand eh. Ano ba yan? Oo nga. Next, yun na yun. Basta chocolate yun. Chocolate. Tama. And ang galing kong maging bata. Diba? Miss ko yun. Okay, next question. Ano na? Never have I ever been cheated in a relationship. Never. Bakit may personalan? Inaano kayo? Never. Friday Can kayo. you tell me? Can you tell me? Can you tell me? I told you already. Right. I told you already. I told you. Anong English yan? I told you already that I had been replaced by someone else. Ako naman hindi. Mabait tayo eh. Ay, wow. Siya yung naghanap ng iba. Alam mo kasi, Tito Boy. Oo nga. You know that feeling. Ano ba yan? Meron tayong goat dito. Parang gusto ko na. I want some grass. Next question. Never have I ever send Gcash tip to RNG interns. Ay, wow. Want to send? Like, out of the blue yung question na yan. Nyo, wala. Wala kayo dyan. Tatrabaho kami dito. Kayo din Pero ikaw, nag-send ka na ba ng Gcash to someone? Yes, oo. And then, yung parang out of the blue lang na piso. Gusto mo mag-send. Bakit piso? Yung meron kasi yung nag-bear yung parang Pasko-Pasko ganon. Ayun, binigyan kong piso. Ang cute. Parang cute lang. Piso lang talaga. So, tita ka na. Exageradang tita ka na. Piso lang talaga. Ikaw? Ako, syempre. May yung pamangkin ko. Hindi pala ako nagbigay. Ano, yay? Inaanak. Yung kapatid ko, binigyan ko yun. Nasa Manila siya ngayon. Kasi, umutang ako ng 10 million. Shout out naman. Meron pa ba tayong next question? Sige. Okay. Ayan. Diba merong sasayaw daw dito sa last na question na to? Yung director natin yung sasayaw. Sasayaw daw. Papunta dito. Never have I ever. Okay. Never have I ever deleted a post on social media because it didn't get enough likes. No. Hindi ako nag-delete. Ako din. Bakit? Kasi 'di ba, hindi naman dependent yung mga yung post ko sa mga nagla-like. I post it because it is my social media. Post to express, not to impress, 'di ba? No. Meron pa nga minsan meron ng mga nonsense akong pinopost na hindi din naman inaano. Kapag sinumpong ka ng toyo. Uy, pero alalahanin nyo, nung nagsisimula ang Facebook, kapag may nag-like or nag-comment, magte-thank you ka.
Oy, 2009 yun, no? Lahat 2009, mababanggit oh. na. Thank you, Charles. Oo, Thank you. diba? Thank you, Ren. Thank you, Papalayo. Thank you. Lahat Like, pinabanggit ko. kailangan ba yun? Oo Paano ba nga. nagsimula yun? Hindi ko din alam. Diba? Thanks for the like. Ganon Oo. ako. Thanks for the like. Thanks for the Oo. comment. Pero isa-isa artista ka, T. Oo. Sabi ko nga, yun, 2009 yung nauso yung Facebook na yun. Tapos meron yung mga magpo-post sa Facebook Oo. na please comment kung active ka pa para hindi kita i-unfriend. Diba? Meron. Famous. Famous ka, T. Oo, diba? Oo. Ewan ko kasi, bakit kasi kayo ad ng mga hindi nyo kakilala? Oo, di ba nga tinatanong ko kanina Oo. kung paano hindi magpa-add Diba? sa face. Hindi naman ako. Mag-un-add. Oo. Un-add. Unfriend kasi yun. Unfriend. Bayan. Ayan. So, Oo. you've known most Yeah. of your host this bakit morning. Pero, wala pang tanong para kay Ren dyan. Ano Oo, bang tanong oo. natin sa kanya? Gano'n mo ba kakilala Kala si Ren. Oo. Anong favorite color ni Ren? Pink. Pink ba? Pink ba? Hindi ko din alam. Black. I-comment mo nga. Ren, i-comment mo yung favorite color mo. Oo. Favorite yung pagkain. I-call natin siya Ay, ngayon. favorite niyang pagkain. Oh, Ay, oo. I-call natin siya. Favorite Ayan. niyang pagkain, maling, spam. Maling, Yung spam. sunog. Ayan. Yung maliit, Diba? thinly slice, yung sunog. Ayan. Parang papel yung lasa, te. Diba? Wait lang, te. Halika dito. Tatawagin Halika kita, te. dito. Hindi, tinatawagan ko na nga. Ayan. Oh. She's not responding. Wow. Wow. Hindi ka naman makikita dito, di ba? Oo. Pero sa mga nagtatanong, nasa US po siya ngayon. Oh, last 3 questions daw. Meron pa. Okay, next. Oh. Go, go, go. Sige nga. Sige. Never have I ever believed something was haunted. Ay, oo. Never have I ever believed that something is something is haunted. haunted. Ano ba to? Wait lang. Kasi na-experience ko siya. Yan. Oh, bakit? Saan mo na-experience yan? Diplomat nga, yung meron kaming Diplomat. guest na lima silang Oh. Chamoros from Guam. At Ano yung Chamoros. Akala ko champurad. Chamoros from Guam. Ah. So nag-ibot kami sa diplomat. Tapos pagbaba namin ganun, ma'am, meron kaming nakitang nakasilip. Sabi ko, buti hindi nyo sinabi sa akin kasi iiwan ko kayo talaga. Pero eerie Bakit? yung feeling talaga. Hindi ko alam kung bakit. Pero yun, ikaw. Sumilip lang naman eh. Kung nagpakita, edi ko. Meron daw sumilip na bata daw. Oo. Di ba nga, pag batang mga ganyan, takot ako talaga. Bakit mayroon ka na bang first-hand experience ng multo? Wala naman. Wala Yun lang naman. talaga. Ako naniniwala pa rin ako kasi they are out there. They're You out know? there. Nandyan lang sila. Nagpaparamdam. Nagpaparamdam. Mga umuutang sa atin, nagpaparamdam pa Diba? minsan. Hindi tayo Yun yung mas ginughost. maraming nagpaparamdam. Mga umuutang. Gano'n. Oo. Next Yan. question. Never have I ever pretended I was sick for attention. Did you... May anghel talagang nagsasalita dito eh. Magpakita ka nga. Magpakita ka nga. Diba? Never have I ever seek for an attention. Yes, Hindi. I have. Dun Bakit? sa ex. Ay, sorry. That came out of nowhere. Natulas ka! Ayan naman. Di, bakit ganun, te? Yung mga tanong ko, te. Name-personal tong anghel na to, ha? Nasaan ba yun? Meron. Hanapin mo nga. Meron. Lalo na pag babae. Sorry Pag babae. Bakit? It doesn't come with gender. However, hindi ako chauvinistic I'm also not feminist. However, innate sa babae that we seek for attention. Either emotion, physical. We've seek attention. And naman, hi to my ex, good morning. Pinaki talaga. Ilang strike na yan. Mismo. Ay, hindi. Ako naman ba? hindi. Never? Never. Totoo? Never. Kahit kay Bebe, Ay, oo. Doon Kahit lang. kay Bebe, Doon lang. Kay Bebe, Manahimik ka. Nanonood siya ngayon eh. Hi, Good Bebe. morning. Good morning. Pero naman kung hindi ako papansinin, edi wag niyo akong pansinin. Okay lang din naman. Taas ng pride, Oo. te. Ang taas. Oo. Famous. Famous ka, te. Diba? Oo. Kasi naman parang epal yung labas mo dun eh. Sa inyo. Kasi, sa tingin mo, Kasi may mga kakilala kong mga epal na out of the place. Diba? yung pagsisik ng attention. Diba? Nakakairita na ayaw mong kausapin. Pero kung wala kang magagawa nasa formal event ka, kaya papansinin mo. Diba? Okay, So, no. Okay, Anong anghel? Ano pa? Ano pa, anghel? Saan yung mga anghel natin? demonyo ba yan o anghel? Last question lang.
Never lumabas have ka I lang. ever lied to law enforcement. Lied to law to enforce. Bakit? Anong nangyari? Tinatawad ako mag-overpass. Sabi ko, buntis ako. Buntis ka? Kailan yan? Tapos sabi niya, di syempre, hindi naman ako mukhang buntis. Sabi nila, paano na ako? sabi niya ganun, ilang buwan na po, ma'am. Sabi kong ganun. Heavily Kainin mo na lang kasi ako. yun. Oo, sabi, buntis ako. Sabi kong ganun. Tapos, ayaw ko kasi mag-overpass. So, yun. Kung ganyan ka lang kabuntis, paano na ako? Oo din, no? Ilang years na to. Hindi pa rin lumalabas. Hindi pa rin ba? Ako, okay na ako. Kota Ako na sa ako. guard naman. Yay! Bakit? Nakalimutan ko yung ID. Ay, oo. Sa college, School, di ba? oo. Kakabilis, hinahabol mo yung time, tapos yung klase mo nasa 7th floor. Oo. Nasaan yung ID? Ay, pasensya po, nakalimutan ko po. Oo, tapos doon pa naman sa school natin, Diba? kung nakalimot ka ng ID, Magkapareho tayo ng ano. kasalanan ang makaiwan ng ID Diba? doon. Pero ngayon may top ID na sila. Tapos kapag Angelus, walang Wala gagalaw. kang gagalaw talaga. Diba? Kahit Alam ano nyo may- na kung saan kami galing. Oo. Tapos kahit late na late ka na, kailangan mo talagang mag-stop. Diba? Oo, Stop, kasi, oo. kasi gagharangin ka ng guard. Sabi na, Angelus is, Oo. di ba? May pag ganun pa sila. O tinataas silang ganun, di ba? Stop for Angelus. Angelus, Oo. ayan. Kasi nga din naman, every 6 o'clock pala yun. Or 6 Hindi, a.m., 12, tapos 6. Kapag sa traditional na Roman Catholic. Kasi yun yung sinusunod ng etong, ano na ba to? Baguio Cathedral. Oo. Pag 6 o'clock ng hapon, naririnig mo na, di ba? Titigil lahat ng tao noon daw sa Session Road. Pero ngayon, wala na ata It's very, binabalik nila. Binabalik Oo, nila. in connection with the city ordinance of the Silent Night, binalik nila yun. Kaya, pero hindi kasi consistent. Yun lang kasi. There was no consistency. Meron, minsan maririnig mo, minsan Oo, minsan wala. Yan, may angelus pa ba kami or may angel pa bang magtatanong sa amin? Wala na daw. Wala na Tatlong ba? questions na yun. Ayan, Ayun. maraming salamat. Balik ka na sa iyong lungga. Huwag mo muna kaming Ayan. sunduin. Ayan, unang-una sa lahat, batiin din natin yung ating mga masusugid na mga viewers natin. Ako, nandito na naman si Sir Alan Leviste, isa ito sa mga masugid nating viewers. Have a nice Friday, ka-MBs. Stay safer and God bless us. Yan. Yes. And also, Tita Ruet, Maymay, and to our baby, Yan. Love. Ayan. Love ba yun? Love yun. Oo, parang Love. iba, parang pinapaampon na natin yun. Oo. Si Love, happy birthday, Love ni Ren. Hindi namin Ayan. Love yan. Ay, akala ko si Kwan. Ano? Akala ko si Ren. Oo, hindi. Love ni Ren. Oh, And yan. hi, happy birthday, Jem. Gising ka na. Yan. Ako yung nang bangon sa kanya. And of Pasok course, ka na. Oo, pasok ka na. Tayo Diba? talaga. Maglaba ka na din. Maglaba ka na rin, magluto ka na rin. To my kids, Elera and Yan. Ethan, anak, I miss you so much and I will see you very, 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 very soon. Nag-comment si Ren. Gawa kayo Bahala ka dyan. Ayaw mong sagutin wala. Di mo yung kami kwan masasaktan. namin, Oo. Ayan. Oy, si Ma'am Charmaine, si Shecky, nasendan ko ng Gcash 10 Ay, pesos. oo, 10 pesos. Yung nagpa-load nag-online ka, Hindi, nag-online caroling ako. Ano yun? Caroling, online Caroling naman. Caroling sa amin eh. Caroling. Oo. Kasi may stress siya sa Mariam. May ganong Mariam. Sa Ayan. Mariam. It's Mariam, hindi Miriam. Miriam. Mariam. Bakit? Kaya stress ng towards the Oh. ganon. Tapos yung sa A, ganon. So, Mariam. Baba, Miriam Latan. Ayan, binabati ko din ang Limon family dyan po sa Tagudin Ilocos Sur and also Fontanilla family dyan po sa Nueva Ecija and also ang Tubilio at Mainot family. Ayan, binabati din natin. Yes. Happy viewing and also ang mama and daduts ni Ren. Wala siya ngayon dito eh. Kaya sa akin lahat ng trabaho niya. Oo. Ayan, hi po, good morning sa inyo. Balik ka na daw. Oo. Okay. Oo. And also, pasalamatan din natin ang ating mga sponsors. Unang-una dyan po ang Musar Music and also Batang 90s Milk Tea. At huwag din natin kakalimutan kung gusto nating mag-enjoy ngayong summer or tong weekend. Diba? Pwede dyan po sa Pugat Adventure Resort. And yung dagdag kong trabaho, babatiin ko na din sponsor natin ang Maranan and Ballesteros Optometrics, Dizon Vision Clinic,
Pacific at wala ng Sapaw! And of course, we wanted to say good morning and shout out all the way from sa ano ba? East, northeast, west, southern part of the Philippines, Mr. Bert, yung ating swimmer kanina. Thank you so much for watching, Sir Bert. Ayan, good luck po sa competition na a-attendan nyo, and we wish you all the best. Sana po manalo tayo. Thank you sa pagbabandila ng talento natin bilang isang swimmer. Thank you, Sir Bert. And also, syempre, gusto natin magpasalamat sa TG Home Builders and GCP at Baguio Country Club. Maraming salamat sa tumutok ngayong araw. It has been a good week for everyone, and I hope you have a great week. And Ma'am Shisheki, kakulitan, katsikahan, giving you inspiring, critical, and responsible stories sa inyong agahan. Yan, nakasama nyo naman sa Talaka na Tawanan, Charles Limon. At nakasama nyo ang inyong dynamic duo. Sorry na rin. Oo. Inalis. Ay, wait lang. Shout out also to Trisha Caliera for sending us 100 stars. Uy! Baka naman yung interns namin dito sa loob. Baka naman. Ambag naman And salamat, sorry. Ay, anyari kay Ma'am Ren, nakipagtanan na ba? Oo, Bok, nakipagdano. Just kidding. Hindi po siya nag-elope. Ano lang, busy po ang ating Bebe Ren. And ang makulit na Minion, magbabalik next week para na naman bigyan kayo ng isang linggong punong-pulo ng kasiyahan at ngiti galak sa inyong mga puso. Next week, magbabalik kami ni Charles at ni Ren sa Morning Balitaktakan.